Magandang araw mga bata! Samahan niyo po akong muli na pag-aralan natin ang MAPI Health Quarter 3 Week 5. Pagpapahayag ng damdamin. Sa araling ito, matututuhan mo ang mga mabuting dulot ng malusog na pagpapahayag ng damdamin. Tingnan natin ang larawan. Ano ang ipinapakita sa larawan? Ang larawan ay nagpapakita ng iba't ibang damdamin o emosyon. Ikaw ay nakakaramdam ng iba't ibang damdamin na tulad ng nasa larawan. Ang damdamin na ating nararamdaman ay nakabatay sa mga pangyayari na nararanasan natin sa araw-araw. Ang emosyon o damdamin na ating nararamdaman ay nakadepende sa pangyayari na ating nararanasan. Makikita natin sa larawan, ang unang mukha ay makikita natin ang saya. Sa ikalawa naman, lungkot. Sa ikatlo, pagkagalit. Sa apat ay takot at sa panghuli ay pagkabigla o pagkagulat. Tayo ay nakakaramdam ng iba't ibang emosyon tulad ng saya, lungkot, galit, pagkatakot o pagkagulat. Ang mga nabanggit na damdamin ay maaaring makita o ating maipahayag sa pamamagitan ng ekspresyon ng ating mukha kilos ng katawan at lakas ng boses. Napakahalaga na alam natin at nasasabi kung ano ang damdamin o emosyon ang ating nararamdaman. Tayo ay may iba't ibang emosyon sa bawat pagkakataon. May iba't ibang paraan rin tayo kung paano ito na ipapakita gawain sa pagkatuto bilang isa. Iguhit ang tamang emosyon sa bawat sitwasyon sa ibaba. Isulat ang sagot sa papel. Masayang mukha kapag masaya at malungkot na mukha naman ang ating ilalagay kapag malungkot. Sa unang bilang, nakakuha ka ng mataas na marka sa inyong pagsusulit. Anong tamang emosyon kaya ang ating maipapakita dito? Ito ba ay masaya o malungkot? Tama, ito ay masaya. Sa ikalawang bilang, napagalitan ka ng iyong mga magulang. Anong emosyon kaya ang ating maipapakita dito? Tama, ito ay malungkot na mukha. Ikatlong bilang, nasira ang iyong paboritong laruan. Anong tamang emosyon ang ating maipapakita dito? Tama, malungkot na mukha. Pangapat na bilang, binigyan ka ng regalo ng iyong kaibigan sa iyong kaarawan. Anong tamang emosyon ang ating maipapakita dito? Tama, masayang mukha. Ikalimang bilang, dinalan ka ni tatay at nanay ng pasalubong. Anong tamang emosyon kaya ang ating maipapakita dito? Tama, ito ay masayang mukha. Pang-anim, nanalo ka sa isang paligsahan sa paaralan. Anong tamang emosyon ang ating maipapakita dito. Tama. Masayang mukha. At sa panghuling bilang, hindi ka pinayagang mamasyal kasama ang iyong mga kaibigan. Anong tamang emosyon ang ating maipapakita dito? Tama. Ito ay malungkot na mukha. Gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Pag-ugnayin ang sitwasyon sa hanay A at damdamin na nasa hanay B. Isulat sa papel ang letra ng tamang sagot. Makikita dito sa hanay A ang mga sitwasyon at sa hanay B naman ang mga pagpipili ang sagot. Sa unang bilang, Binilhan ka ng iyong ate ng bagong laruan. A. Masaya B. Malungkot C. Galit D. Nasorpresa E. Natakot Ano kaya ang tamang emosyon dito? Tama, letter A. Masaya. Sa ikalawang bilang, na iwan kang mag-isa sa isang madilim na silid. Ano kaya ang emosyon na ating maipapakita dito? A. Masaya B. Malungkot C. Galit D. Nasorpresa E. Natakot Tama Natakot Sa ikatlong bilang, dumating ang iyong pinsan nang di mo inaasahan. Anong emosyon kaya ang ating maipapakita dito? A. Masaya B. Malungkot C. Galit D. Nasurpresa E. Natakot Tama, ikaw ay nasurpresa Letter D Pang-apat na bilang Tinutukso ka ng iyong mga kaibigan Anong emosyon kaya ang ating maipapakita dito? A. Masaya B. Malungkot C. Galit D. Nasurpresa E. Natakot Tama. Letter C. Galit. Sa panghuling bilang, nakakuha ka ng mababang marka sa inyong proyekto. Anong emosyon kaya ang ating may papakita dito? A. Masaya. B. Malungkot. C. Galit. D. Nasurpresa. E. Natakot. Tama. Ang tamang sagot ay letter B. Magaling! Gawain sa pagtatuto bilang tatlo. Sa isang malinis na papel, sagutin ang mga tanong na nakalista sa baba. Sa unang bilang, ano-ano ang mga bagay na nakakapagpapasaya sa iyo? So, isusulat mo dito kung ano yung mga bagay o anong mga sitwasyon ang nagpapasaya sa iyo. Isusulat mo ito dito sa ibaba. Sa ikalawang bilang, ano ang mga bagay na nakapagpapagalit sa iyo? Ano-ano naman yung mga bagay na yon or sitwasyon na iyon? Isusulat mo din ito dito sa ibaba. Sa ikatlong bilang, ano ang mga bagay na nakapagpapalungkot sa iyo? Ganun din ang iyong gagawin. Isusulat mo sa ibaba ang mga bagay o sitwasyon na nakapagpapalungkot sa iyo. Pang-apat na bilang, ano ang mga bagay ang nagbibigay ng takot sa iyo? Ganun din ang iyong gagawin. Isusulat sa ibaba ang mga sitwasyon o mga bagay na nakapagbibigay ng takot sa iyo. Pang-limang bilang, Paano mo na ipapakita ang iyong nararamdaman? So paano mo ba napapakita ang iyong mga nararamdaman? Ito ba ay sa pamamagitan ng paglakas ng boses, ekspresyon ng mukha o ng iyong katawan? At para sa ating assimilation, iguhit sa isang malinis na papel ang mga ekspresyon na makikita sa pangungusap. Naipapahayag natin ang ating damdamin sa pamamagitan ng ekspresyon ng ating mukha tulad ng galit, lungkot, gulat, saya at takot. So ang gagawin dito ay iguguhit mo ang mga ekspresyon ng mukha dito sa bawat mga emosyon o damdamin. Dito sa galit, lungkot, gulat, saya, at takot hanggang sa muli mga bata